Happy New Year, mga sis! Brumpet. Happy New Year, mga sis! Hi guys! Katatapos mag-work ni Mama. Let's go sa tabi niya at bibisitin natin siya. Let's go! Pakatoy! Hana ka! Focus na naka! Bababati shorts kondong! Focus nga kita marupa, ham! Naman. Sige, asibig mo ta, parparot na ta. Sis, parpara na ka ng kamera nga ginatang mon. Oh. Api ini manang an-an. Oh, kung naman ang dayang. Ka mga so, ore man, napi nga minta talamang bisbisi ti kukon na. Hanggang nga bisito, nag-video ta lang. Sige, tani. Matinad! Sige, nagungot ka na ron. Kumbaga mo niya, kalkalpas ka nga nagkuhan. Kalkalpas mo nga kalkalpas mo nga nag-work ko na. Kitain nyo kasi nga, pinaduldog ni mamang yun, dati reserva na nga kwa. Badang tat mo kwa. Badang. Sige. Aray! Okay na makwat. Apan na man, banugan lang to. Mauksot data, burang. Iyakin na itong ipurwak ko kinyam data, api. Hi guys, it's Annie Morena and welcome back to my life. Damdama mo Hi mga sis, it's Annie Morena and beside me is our mother. Sika lang panagang kanyak data. 2, 3, go. Happy New Year. 1, 2, 3, go. Sige mo din, ama. Happy New Year lang. Agpo pa uwi dati ka kasi hindi ka pa Happy New Year. Damdama. Happy New Year. Thank you. Ako nga. Happy New Year. 1, 2, ready, go. Sige na. 1, 2, Hindi tanda yan, an-an. Happy New Year rin Saktihang kamatansya ta. Papispisang ka. Happy New Year, mga sis! And mga sis, maraming salamat po sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating YouTube channel. 1 million takablo! Hugs and kisses! And if you are new to my channel, just feel free to subscribe down below mga sis and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng happening sa buhay namin ni Mama. And bago tayo dumako sa ating video ngayong umaga, mag-unbox muna tayo ng pinadalang gift ng mga supporters namin all over the world. Nataan? Di ka man pa, ito pa man pa lang na ita si ka. Masarap ka na, mga makakonsentrate tiba ko. May nagpadala po ng ayuda ng gift sa amin ni Mama, supposed to be mabubuksan to before Christmas, pero ngayon lang dumating, so bubuksan na natin. Are you excited, Ma? Are you excited? One! Let's open. Tchanan! Bag. May tatlong klase ng bag. Guess. Next bag is Anelo, designed by Carrot Corporation in Japan. And last but not the least, Mga pagpag yung gataan. napiwak. And may nakalagay po na oh my god. Ay, awan talaga. Dati message na Andy and Mamang Unget. Merry Christmas and Happy New Year. Love, Benilda Pato. Jikat katawaan niya apelyido ng Pato. Lala ko, yun talaga, hindi naman eh. Baka kabagyan ta di Benilda Manok. Thank you so much, Benilda Pato. Thank you so much, Benilda Pato. 1 million takablubong hugs and kisses. Hanya makakukuha ko sa surat eh. Ital natin yung manalito yun. I-model ta ka no? I-model ta. Damdama Apay kasi tati ag-model ma. Anya nga ron? Ipakita na niya. Apay susot imod model mo. Susot imod model mo. No? Suso? Ba? Sige na tadat kasi na. Nagparayag! Since New Year na mga guys, it is my rightful duty that I'm going to share
2021 Ilocano horoscope para malaman nyo kung ano ang magiging ganap sa buhay nyo ngayong 2021. Para sa iba, ang ganda ng pasok ng 2021 pero ang pasok ng 21 sa akin ay... Charlotte G! So magbibigay tayo ng horoscope para sa mga Ilocano para may guide sila kung ano ang mangyayari sa kanilang buhay ngayong 2021. Ano nga ba ang horoscope? A horoscope is an astrological chart representing the position of the moon, the sun, planets, and all heavenly bodies and sensitive angles at the time of an event such as the moment of a person's birth. So yun yung meaning. Hindi ko kailangang explain. Let's go! Dagiti na yanak ti January, agbayad di nakautang kanyam, ngam di pinagbayad na, utangan ng tumutlang. February, agtupul ka ngam adamabati nga duwa. May isa di baba, may isa di nga to, handa pa'y agbatog ka no. March, agka-BF, agka-GF ka. Ngam agsina kayong tumot lang, isawang ka agbi-BF kinag-GF-on. April, agka-anak ka. Ngam maamuam nga handa ka anak ni tatang mo kiniinang mo kano aya. May, mga bakkatiloto, 10 million pesos. Ngam alis to mga ibos, taagriing ka nga dagos. Maikat na kita kamuro. Ngayon madagtubo, nga rating, di talapayag mo lima sinumbangir da. Ay, makapidot ka ti kwarta, ngayon binting laeng. August, bumaknang ka, ngayon bumaknang ka ti utang. September, kumutong ka, ngayon takan nawan laeng nga bagim. October, mamit mo, joy forever mo, ngayon hana ka mamit ka sa bali pagturungan na. November, addan ti agayat kanyam, ngam sikati number 2, hanya sikati number 1. December, sumikat ka, babaen dagito chismosa nga karuba. First video ay magre-review lang kami ng naganap nung 2020 sa buhay namin ni Mama. So first question, Mama, ano yung pinakapangit? Sika! Ito, sino ti pinakapangit nga chismosang karuba tayo? Pag di na kami kahit kasi joke lang. Ano yung pinakapangit? Apay po sa blemo, no may tamamin nun ah. No, madi magtitikorta nando. Is the happiest. Oh, happiest mo No, tata. ikanak akwarta. Ay, timo ini mukhang pera, puro magkwarkwarta lang. Ikaw mo lang tati mundo na ti kwarkwartan. Maasar na man. Inya ti pinakapintas nga nangyari kanyang tata 2020. Ito, dagar may titin mo ka kwarta ko na. Wala makapagpinti talaga kanyang mukhang pera ka. Ma, pinakamasaya nga nangyari kanyang isipin mo, agisip ka ah. Tuktukan ka. Ay, Sige, tano ag-garal ka brain. Tano gumana ka ng ti brain cells, ituktok basig nga kasi ni. sige. Anya ti pinakamayat nga nangyari tabiyag mo tatanga 2020. Awan mo. Awan? Awan, panay nga problema, tititidyo. Oo. Posible. Posible nga. Isipin mo nga nalang ano niya ti pinaka-happy, posible maitan. Kano nga rin, kahit ka na kwarta. Having a boyfriend na LDR, apat, upat. Niya experience mo kanya da? Kunam? Awan, puro pinasangit da lang. Gaya. Oo. Lang. Oh, agkatawa ka pa lang, pinasangit da, tapos agkatawa ka? Lo, Eh, pagpagil ko nga mga boyfriend ka. ala. Oh, mo yun. Ang nga supportive isura ni boyfriend. Pinakasag na experience ko tatanga 2020 is... Nga ba? Awan sa...
Wala ata. Gayang, oras siya mat, isang-sarsudan. Laglag ka na talaga. Ako very happy G2020 Miki ni Mama. Na at the same time, grateful ka mga nangyari Ajay. Ha? Oo. Spell grateful. Sige na. Nagtambol ka tig spelling talaga. Spell grateful! Apa nga, sabi amin data great. Adamot lang timet nga banag nga naitid na G2020 kasi dito yung nga nakilala ni Mother Ong kini Andy Morena. And we are not here in front of the camera without the support of our sisters all over the world. So, gyaman kami kanya yung unay mga sis. Again, 1 million takablubong hugs and kisses. Okay, for 2021 naman anong gusto mong mangyari? Nya kaya mo mangyari tibiyag ta. Enumerate ko na kagibaga ka. Ay, number 1. Number 1. Ang galing nga lalaki nandong. Very impossible man nagiti ibagbaga. Okay. Kapag agbal na nga lalaki ko bakla na, kapag bang nataawan, invalid. Ulit. Sige, bawasan ta tingiwat ta. Ay, bumanang ah. Oh, sige, bumanang kanugan. Check tayo alay, pagrigatan tayo. Next, number 3. Number 3 is awanin ti coffee. Oh, awan si Kobe no? Free. Oh, tano free nga, apaan jay? Conforme. Oh. Andiyan ba yun yan? Asa ka, hindi mangyayari. Again mga sis, thank you so much po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa amin ni Mama Ungungit. And this 2021, naway maging masaya, naway punong-puno ng pagmamahal, naway punong-puno ng kapayapaan, at pagmamalasakit ang bawat tao dito sa sa mundo. And guys, you gotta follow me on my social media accounts at Andy Morena. And if you have suggestions na pwede namin gawin ni Mama dito sa bahay, just feel free to comment down below and let's make it happen. Again mga sis, we're going to see you on our next Video. video. Bye! Ay, ko kaagod kasi ka na. Bye-bye.